Panggil kayak raminin bapaknya. Ada mana kau dia ramin hati. Kemarin apa kita bukan? Kemarin apa kita bukan? Ayo dah, ayo pagi kujan di kosannya. Ada yang makan kita bangun. Kalau nyalu itu pagkawat nga isahan ang nananisan pasangan ko na kamay takaku ikaw minapanahan kain apa na sa siya mustakan para muli suya si Marlene huwag magkinayan alam ispan kayo yan o biswala ni madam ya bukan si kerajaan untas kami sudah yang untas kami sudah yang satu lima bilang aku lain mapulang barayang ando Ismail Anda bang dimakan pisto na pisto na ya pisto sinsur
Namun pagsukulan ko alaon na tayo mangulo. Amo sadyak ka ngayon. Bangkaway na kawistusin. Bihay ni bihayat ko. Amo na pa ngayon ko ala bayarin utang ko. Itutang ko bayarin. Sapalan mo sari. Nagtay mahulo. Kiyon na tayo mahulo. Babae. Pak, Pak. Awaran. Pelan-pelan. Yang kawan. Pakawan pasan hot kalangannya. Timbang na gawin kapuan kapasik. Palso na. Natawa yung teskin.
paghati ko amon kasingan makan kasiamungan ko lang ay ikialina pagkakialan at sayaw amon pagkunalan kay mo bilang mo pagkawalan amon pagkunalan kaya ko kay mo pagkawalan Lapan mo, kasampungan kayo bibis ko pangay ka na lang mo na yang pangayabay mo or pasana di mo pangkarin na baya kayo mo di manunod na simuta among kayo na kunurayang di ako si Puon mo pasahon na sipon na maunang kung nasanin lang kainom mo paganapan mo na mangkahan tubig ka na kapali mong krismali mangkaluman mo nagbayaran ka pagkalo magbawan ng latahan pagkang naman pagkalo magbawan ako sayang naglata-lata bang kita mangiusugin malah kubulidah malah sebulan kali mas kali na obama pagsarang sumulan na lang mo limas pa sabi hari ini na sabat kita isabot ka ina apinya tungkol na takot na gaganan na ikaw ka na bilang pagpikir ko lang hindi na kasusin na mo talingan ako lang namun di bang sumunod mo pagkaway na rapat mo inaguma ko lang mo magpapilaniman mo kapan mo malasay mawag mo kami na tayo. Pagkaway ka na naman ako kampo hangin-hangin niya ka. Hinangin-hangin niya. Ako rin hangin-hangin niya. Ikaw na jarit to? Ito jarit nila. Ito na niya pa. Ito jarit nila. Sa tas bangka Bisa na ako yan to. Umamok mo balik ko. Mina, maapin. Habang para ko. Ibukol pang ipinin mo. Ay sabi ko nga sa ko. Sa iba, inayat ko ito. Iyatot yan na po. Belerek ko. Iyaring yung pasko. Ihangad yung ko. Di panglingah ko yan. Patuko. Yang peluru ka? Isali. Duruk nga siwangan. Tidak ako po sa sakit. Nakpaulo ako dito. Kalawang tingkat ko. Kaatay ko. Impagal, siminakulong ko. Manugal ako derit ito.
kita papabagat ko. Ang nakiya ko. Laing sa mong pinako. Pagkayari sa akuban. Iyari rakaw pinako. Laing sa mong pinahayag ko. Uraas sa pinako. Ako na kamara. Lungsing tatay ko. Di marapat na. Ikagtangan ko ba? Iman imagine. Pamagay ko magkumayban. Pupunda at pupit na. Pagpasin manukay na. Panusin ako na. Makulit na butas na bulan ang tahon. Kita magpitalinan. Ay mo ako pangang. Pagkatura pagkanya. Pikiran palilangan. Ibot-ibot. Basta cancer. Pakuway na. Yato sa oprama. Pangako magpinakilatapit. Pagkong magkakikilang takbil. Pindit ko nunan. Bisara sikrit. Ayaw katay suwakit. Sindil way naribit. Pagkabang nagpaipit. Yan to ay rakyat muin nagkabit. Takbil way narimbit. Ayaw katay suwakit. Bisara ko kay murang magkahirit. Isang siya sitan. Intahin na kumatan. Parayaw magtampakan. Sinangkong kasakupan. Ikaw biyang usihatan. Siya batok patupan. Siya pakpakan. Pagkahaka lawakan. Iniin matya-matya ko. Sapahan tukutukan. Pagkayari na kalawakan mareho. Mitingon pagkarupan. Ikaw pang usihatan. Bangayara sa kumatan ng ikaw kiritan. Pagkuna maraikan bisan ako. Bukuhan sa kitatan. Sugol nagbiyasan. Ano ay nahabag sa putan. Iipis ikisan. Nakutara sa tanapini. Nagsubangan. Nagupan kayo mo. Ako habag sa putan. Nagtitinag tandakan. Nagpunay papandakan. Pagkahakahasukan daway kaon kayo mo karulukan. Datuin bistara mo. Kasambungan kayo. Tagnanag panubanuban. Nagbutang sa kano. Makindi pasuko. Para yawa katay mo. Bangayra fans mo. Imirit ka sa mo. Ikaw kasuliman. Ikaw magkikla mo. Bangga ka bang nakilo. Yampa kita nakamugan ako kan alma murid ako da. Kansi sa akong talo. Yes, sa dito. Ikaw magkikla. Wala na kau nagali di dasamak kembali panggap kita nak sebusali bang kita ini bapak pikau isukut bayi seri kawa susun bakaji antara pula putih bang kita ini bapak pihirakan kunai sapi Kasumbay na! Kasumbay na yung sapi! Balik kami pagtangan yakin kabarkan baru baca kau minatkan nagbigan nagsadupan kubangan nagpasilan pagtangan nagtampunag kayungan jari minatkan pagpakugan dia panglibangan sa ikaw rin kagkamintuan bisa dapat kaunatahan lain ka kawanan pangkoyan kasabanan takdir kita'y kapag-tapangan wajay ikaw itigaliwan biya siya jaman malaas kajamanan sa pangwera kabibangan tamong nato patuman ikaw yung kailangan nawang kong kapaminan bahay ikaw pakinangan dito hasampuan ka bisa hindi bukan kamay maabot kapunan wala karumanan yung pangangawang kaunan kumpriyat na kung hindi di talapak langatan bilik papakinangan doon pagtatalangan ito yung bilik paswangan doon pagpatuwanan pagpaapaman wala karumanan naputol tawanan paliun murang matang mangkorek pagtalaman di kaya pagpaapaman paningkat takupangan sabang sindak pagmitigan bisang tapang-tapan karahul tawanan ikaw siya kababan doon pagutangan pagpamaya paminani parata tukay pagkablog paratala tukay pagbiuranan ulkanan pakuban wala kapuanan mo intugot pamaran mo ulo-ulo hinisukat mo hirul kukay mo baleros pangalak mo pasinsing pamang mo sambil hukot yung kulog mo sambil kiyang had mo wala kapuanan mo
ang atong tutay mo. Iwan pa sa tungkol mo, iwan pa puso mo, iwan pa sa lansa mo, iwan pa yung pagpal mo, kaya kagawan mo sa kamot problema mo, inaamataw linutang mo. Nagkore dahil makulang, nagmudyang ko sa jamin at kay Utang sa tani malas na. di kahibak sirus pagkalig kaus bisan ni isang pinapagpapalik pa di ako magpalulos bisan penikil lukrabdos dikilan ang pahato sinta di maglaus sinta di maglaus bisan di isang resto ginpulpus tingat ang pagpupus tingat ang pagpupus ang tuyag pasinitun pagtangan na tumatun eh sinta hapon ikaw yung pagpupus Dumtang ilukod ikaw, pati pagpang lamatun, yasin ka para pulitika sa kambukun, ang piting para pusulta, ikaw tayo mawagda, di para patuna, yato sa upama, ay kung mahakanapit na, uod para yaw na, malaw-lumaran ka na, ulang-ulahan ko na lang kulang, ang kaulong panasipit, kapapikil sa rin na, inalingan ka mo na, ulong hindi, ako ipagkagan, ang palikpunan, isukul kaya kita iban, isukul kaya hatihan pangayon patuhan pangaon pangusap tuloy di takong pabayaan di na ako pawaya isang tiyakin siya hinaraba pakinda itay pagkada lang kay pagkukayat tulang pagkagat parila ayaw na ko labis na iwan kandang sa matangan ayaw na pagkukla pagkukla ayaw pao pagkukla ikatanang pao tuhot pagkiharap ito taibang ko ikaw taibang ko pabalik pagkakto sa yakin na tayo ko, puro mo tayo perlong tuko, yakin ko lang ko, kaya ko kalantin ko, kaya simpas mo ko, kaya kanina ko, kunaan sa ginako, talipag talipo, kaya rapat pa dyan ko, kaya mo yan ko, kaya kanak yan ko. Ibisan ka muna sa ko, kaya mo may nalaw ko, ura-ura, Bilas naging pagpagaan, naginis kaputan. Ayaw atay bumisa na sa putan, baka nahon sa itan. Ako na malayitan, ipatan sa patan. Sabang paginitan, ako na pagpagkawatan. Pagkawatan na, makapamayak-mayak na, sinikaw sa kamana. Inyato na ating na, lima bayan pa na kayo na, ipatan lupahan na. Pag kita lumakay na, kita lumakanya-kanya na. Tinulawan ko na. Mapikil ang kuina, ikaw ko. Sumbisap ka. Pinaribel. Sweet mother. Nasuti, ikaw na. Karoon sa marumara. Ping, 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 ping. Ilistang na alam. Di mapiping lakson. Alvin ah. Saan nakatala? Uy, anak. Lang, kawalan na lang lang. Ah, pamumukaw. Pagkakawin at ko magkalangog lang
Wat-wat dako bang ikawin palit mo. Bisan ka umalangok ko di dahil mo makakita. Bisan sa ka umalangok sila sa'y Magilit. Kaya sinutulog pasal niyang labial na kayo ng buko. Akan nakausin na bisara mo kaina. Bisanuan na upang bukod isa binirayang bukon kaurok ang unas. Kaya usiya na kaptangan na kaunaya. Akan kaya kaptangan dayang langugday. Bang dia pagabangon nalinis ka nanan. Kataan katungkong ilamon. Wala kita nagawa sa ingat ilan. Itag na dumat mo biyay ni pa ako ilapan mo. Ako iya sumuha. May ngatalis mo. Imo siya Kapit dalaw kita. Bisto mo magpahinga na. Sa kalimang sambuan mo. Hatulian mo. Masalin pawaran na yan. Ako siyoy-soy. Huway pasawa mo. Ako biyayitaan mo rayang. Ay sinlapan mo. Puro naman. Kanatialit mo. Ikaw iusyat ko. Mabay sa iwak ko. Kahulog ka. Puro naman yung pamimig. Ang ganawang mayagaw. Ako pangita ka. Sulatan sa Alam mo na diyan ko pasal. Magbay sa binirayang. Pagpakyaway taas ka. Nagkikisto-isto ko rin. Ay iway pagulak. Mistaratong tumaday pasikan. Lumakahan naglatana. Ikaw iniyan na lang. Asaway sa mga. Asawa mo ay bana. Asawa mo ay na lang mo. Ikaw magpabaitan. Pangwala na kawan. In mga isa na kurayang. Pangway na palo. Pangway tapadyato. Pangwain gusto. Pagka na nga sumuna. Ikaw kiyawaitan. Pabaitan mo na muna. Wait ako nakasumo. Pangway bana. magkasto. Ang kanabitaan ko, sinal mo, iran ako. Yusiat mo ako, bang may tagpadato. Kay mo iinalit mo, nakangway ka na rito. Puno makain mo, sakali nagyan ka. Bukon na sa inagdayang, bukon na makasasaw. Kako na noy soy ikaw, asawa mo, ay kailan magpawetato. Korong pangway na makasasaw. Hanggang kiyawaitaan na sila parang lagi na. Bakas na nakawan ako, sino ako nakauna. Sabang dumini na kami na bukas na. Hanggang nakawaitaon, hindi ka o kita. Pangwa ko talion iman, pangwa ko talion, subay mo pawaitaan. Nakawan na sinbang yaon, saan ang taas yaon. Subay taka o tutakan, iniin makanatan. Makaway tatun, matan, pangway nakabalikan. Kaya wakat tali, pabakti na makakan. Bisan magbalik muwi, ako na in magpimang magbalik ibandi. Hanggang nasa tiyuman, abdudirin ka naman. Bisan pagkanganan, law ko ni dato makarungan. Bang panangalaw, punuin sa isabihan, yadininan. Sakali sa blaw mo, bangway na pala mo. Bukon ka sa ilo-ilo, biyahanin lapan mo. May nga kalatahon ikaw, in pa isturi. Bangin ba na walo, long mukan sa pangasawakon. Bang ba na wayroon, kanta lang mo pangasawan. May nagpalatakon, ikaw pa rin sarapon. Bang ba na wayroon,
santa ay banuan daw kanti pa kasawon sabay pa abay taon kagkapangasawaw ni nagibo hisuin pasawon ikaw nagbaita sabay kaya tuwila bangkukon na kandusta barong liawag lang ginda ang karagpos nagbaita kamo ay magkawa ang kanaan ikaw maray daw po ng laugaw pakusuy-suy daw baklang karagpos dakaw ipunan sa dayang bukod na magpasasaw sa pamayita na bakaw baka mumuwi pero ako Meron naman ko. Okay, Hindi, nalawa. Nagkikita ba isab sila? Dagang po kawan tag 2 minutes. Kalelewonan kita sakit at tingin. Nada, patalo siya na, watin sila di kita. Ikaw tagasawa banglong niya isa didiin kasawa nakinisara bangkaw purong magasawa tiyatawan lara kanayin kapdangan siya samblang kakay mo bagyan na unpikinon mo magasawa intali mo ay pamahin pinumarayin inatamo magasawa ang ganda na kumusyaw pagka kumaukaw law mapabaya da kao matuba tempat pungolong mo ay manukot ay mga narupang law mo yun-yun-yo kao mabasa ang ginang-ginang kao nakakugat kinakaw beda kaulan jalan baitaan di karulan bang beda kalan jalan makaunong ibara na tampat na ko ito sa kaulan ang na ilapal mo siya samlang kay mo pangbihat pinagi mo at ang patunguan mo sa kaino'y maya kay mo bakit na ngayon maliwan mo pinagi ko kay mo bang taga di magawa mo amo ka na naman mo laong ko makidiin jantong mo amo ka na naman mo makidiin laong ko jantong paggambangan matawid ka kangkungan bukod ka awa man sila asal kaya papang hanggang na hindi sarap mo balik sa mangyan mo bisan nila madat mo maunit pikilon ko bang kawan ang kira mo biada kausin mahod ko magulang mo kita nagpalaan mo bisan mga pagdagang wala kaluman akin kang magulangan mangod na kaukaw Alam kita maglangkong dengkad na langkong Dito na kumanamong mahunit kita may Marayaw yun nung na pag-uspuin ikaw na Bisanuan na o pamayaw na kao kakusunan Walang parumal. Bakit na nakawabos? Ako na yung tulayin kumain.
ay ikaw mag-us-us wala bisan bukol makaus pagtali ka usin maus inbaos talion mo unuin na pikil mo intag na biyungat mo wow intag iwaiwana mo ang kanak ko'y nag-isa na duog na makawala amura pagkandala harasin luwa kita kahapon takisang maluway na inbaya luog na magpamita bisan kaya tugilayan rupiya agad halila ay ikaw manggada bangwayroon pakulawal lang kami mamaya kami hawak turumini ay na maguni-uni apamatsam karani bagito bagini bangkau tutulak kani tumtumasan teni I love you dahan sulit sani-sani itu ako himatsul palukay na nakonsul ikaw ilbiutul kapatinggan pakamungkul papatapatapul atay naghansul-hansul himatsulin atay lungog bakaw dunay ko bang ikawin ato ko na magpupo maglamog ako ang paindan niyat ko magkaw-aul nagdag ko binhi ako yan ko sampay hingad langit ng aso nagbaho kalasuso mamumukpukan si ko bang babae aon tagdak wala pakawaon di ako di na ako kumawa bang unalin pa ita sa rew-rew siya kanar ka maraya o hasul ka aon panak pa ita pangungumat sa kulang sa rew-rew hasul ka wala labin halaw suba mo bakaw tunay ko kung inilakot ko Marimang imbaw. yatuhat ka uli ako kuna bakaon ko yatagdap ko amuin na tali ko di na kita may nang patuloy na kita matu kita emuy na bukul kula tay hong pakawala sanway na aring lasal na magtay makontak na Sumot kayat ko, tay hong pakawala ko sa isanda kabisan kau na sindil santa kau na sindil awan kau ka na budil ako bud karakil wala ako nakapikil ay kay mo tumapil bukod na ako ikil bakaon kakapil ay aon naman na mo parayaw atay mo namukura kay mo yan tuway pauno parayaw atay mo san pa kau makuno ay roon na patuno inunya limong tono ay aon na baso maringkat mapul makadua kamu kay mina baka turun pa na nga law mo hirabina bisan sa tay-tay nga kau kabagpuping pa na nga makamula-mula na makamula aturun wala malingkat sarang pahon irun tay kurun budang kau bang aturun mamumuyom bos murun ba ang anak ko'y uturun tungko makautun bisan sadyain liog ka kusin batang nilo bisan sadyain si mo dito day nung mutuka ka tapos kau makaimo kau hanggang panganal kau sinako iman ikaw na ipararupang kau kaako sabda kako na may kakao sinaon na magkasasaw aw na kamimpangan di na kau katulangan wag mo akong iwanan at sa kawalang kasalanan di na katiyaunan lumawak man kami kaimang pasambuang bukon ko ula-ula ako sadyakan na lang sanway na arigla hindi kau tanga banara ako hindi tanga asawa bangbaya ko sumubra dyan ay mga manak ko hakrop taala alam mo na wada kau na arigla sibok-sibok kita nyo ko yung katawa duhog pa kau tunay ko katasin na tali ko iwan singkya besar ako bad yari pa ako bang mangiin nalat ako tunay maapa ko pag maap niya api pag kanaglang galeri sibok usok babae ay man kau masuri kita na gulmat kita pag birthday malikat kau babae
ikaw ra iling katan nagsiyasisandakan sambo baliwasan kari nakaw kaambatan bisanin piusan lingkatsin panukukan lingkatsin iutukan wala na kita'y masuratan di na kita'y masurat para yawa ka ispat kau na yung nagbungat na rin na mahayanat siwo na mabarakat na siwo at pagkaw ka bisan ako malako dunay mo kung na urang mo doon patpamuhin na suko una-una ko ikan pita na kao dunay ikan ako Auno na bayan di. Kita bihan.